Hey, what's up mga katrip? Welcome back to my channel. Ito na naman po ang inyong Kuya Rans. Welcome to Rans TV. At tuloy-tuloy lang po yung ating Christmas gala kung saan naman tayo mapatpat. And of course, ang target natin ay ang mga malls. So isa na naman mall ang pupuntahan natin dito sa Mandaluyong. Ito ang SM Megamall. So minsan napasyalan na natin to pero hindi pa kumpleto yung kanilang Christmas display. At kamakailan lang ay nagkaroon sila ng Christmas lighting dito sa bago nilang Christmas tree. Ang team nila ay Pop Mart. Pamilyar ba kayo sa Pop Mart? Well, very popular yan dito sa atin, dito sa Pilipinas, especially sa mga kabataan. Ito yung mga napakaganda, iba't ibang characters ng mga toy dolls. So ito yung tema dito sa SM Megamall ay ang Pop Mart. So mamaya i-share ko sa inyo. And about sa Pop Mart, nasa baba lang po sa description kung ano yung tinutukoy ko. So kung bago pa lang sa channel ko, so please subscribe na at i-click mo yung bell na yan. And please do not skip ads. Paki-like, share, and comment lang. So i-share ko sa inyo ang mga kaganapan dito sa SM Megamall sa kanilang Christmas tree na ang tema ay Pop Mart. So bago po yan, intro muna mga katrip.
A few moments later.